Hi guys! Welcome to my channel! Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng binangkal at ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, gagamit po tayo ng 2.5 cups na all-purpose flour. Gagamit rin po tayo ng 1 cup na white sugar. Tapos gagamit po tayo ng 4 teaspoon na baking powder, 1/2 teaspoon na baking soda, 1/2 teaspoon na asin, 1 cup na evaporated milk, 2 tablespoon ng mantika, at saka gagamit rin po tayo ng sesame seeds para sa ating toppings. So, yan na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Ngayon ay paghahalo-haluin po natin ang ating mga dry ingredients. Unang-una, ang ilalagay po natin yung ating white sugar. Tapos, itong baking powder, asin at saka baking soda. Ilalagay na natin lahat. Tapos, hahaluin po muna natin para ma-mix yung ating mga dry ingredients. Gagamit rin po tayo ng mantika para sa ating pagluluto nitong ating binangkal. Ngayon po ay ilalagay na natin tong ating evaporated milk dito sa ating harina. At pagkatapos po ay hahaluin natin siya para ma-mix. Yan, para mabasa yung ating harina. Kaya hahaluin natin siya. Yung ating mantika, tsaka na natin ilalagay pagka natapos tayo dito sa ating ginagawa. Hahaluin natin siyang mabuti. Gagamitan muna natin ng kamay. Naghugas na po ako ng kamay. Tingnan nyo, ang linis na ng kamay ko. Hahaluin ko po muna siya. Tsaka ko na lang ipapakita pagka natapos ko ng haluin sa aking kamay. Kasi mahirap po maghalo na naghahawak ka ng camera. Kaya mamaya na natin ipapakita pagka okay na ang ating harina. Ngayon guys ay magiging ganyan na po ang kanyang itsura. So pwede na nating ibuhos tong ating mantika para hindi siya dumikit sa ating kamay. Tapos, gaganyanin lang natin sa ating kamay para hindi siya dumikit. Ngayon guys, pagkatapos natin siyang masahin, tapos nalagyan na po natin siya ng mantika, ganito na ang magiging itsura ng ating dough ng binangkal. Tapos, pwede na natin tong lutuin or pwede ring isit aside po muna ng mga 20 minutes para umalsa yung ating harina. So, hahayaan po muna natin. Takpan po muna natin siya ng mga 20 minutes. Tsaka natin lulutuin. Ay lulutuin na natin tong ating binangkal. Maglalagay na tayo ng mantika dito sa ating kaldero na maliit para dito natin lutuin. Yan, ganyan karaming mantika ang gagamitin natin. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay pwede na natin tong lutuin. Ayan na po ang ating binangkal. Pinahinaan ko lang po yung apoy para hindi siya masunog. Kusang lulutang yan pagka luto na. Parang palitaw. Babaliktarin muna natin para pantay yung pagkaluto.
Shout out nga pala kay Jeep Jeep ninyo na nag-request nito. Panoorin mo lang tong ating video kung paano ko ginawa hanggang sa matapos para matuto kang magluto ng binangkal. At saka maraming salamat sa panonood lagi at sa pagko-comment. Ayan na guys, luto na tong ating binangkal. Tatanggalin na po natin. Mabilis lang kasing maluto tong ating binangkal. Ito yung ating pang second batch ng binangkal. At may kunti pang natira na pang third batch. Tsaka ito pala yung naluto na. Diba guys, ang bilis lang lutuin, ang dali lang. Ikaw jeep ninyo, panuorin mo to ha. Kasi request ka ng binangkal. Kaya panuorin mo to. Tapos gawin mo na rin para matikman mo kung masarap ba. Ito na guys ang ating pang third batch ng binangkal. Ngayon po ay luto na po ito. Hahanguin na po natin kasi luto na siya. Mas gusto ko yung medyo brown pa siya ng konti. Ito. Yan. Ito na guys ang ating finished product ng binangkal. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. At kung nagustuhan po ninyo, paki-subscribe po ang aking channel, paki-click nyo na rin ang notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong upload na mga video. Paki-like and comment na rin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.